Mahigit sa 100 mag-aaral ng Bicol University ang isinugod sa iba't ibang pagamutan sa Legazpi City matapos na mahimatay at mahirapang huminga habang nagpe-perform sa BU Hataw sa BU Sports Complex nitong Lunes, October 20. Lumalabas sa investigasyon ng Legazpi PNP na ang makapal na usok at amoy ng pulbura mula sa mga ginamit na gender reveal smoke canister at color smoke ang naging sanhi ng paninikip ng dibdib, pagkahilo at pagkahimatay ng ilang mga estudyante. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., may mga nakolekta na silang sample ng mga ginamit na color smoke upang mapag-aralan ang content nito. We will investigate kung sa mga ganun, ilan bang kailangan nating magtanong sa mga eksperto po regarding po dito kung ilan ang capacity na pwedeng gamitin dun sa venue o ano lang ay authorize. Yun po yung mga subject for further investigation at magtatanong tayo sa mga eksperto po. Pinabulaanan din ng PNP na walang pananabutahing naganap. Malinaw daw kasi na hindi naman sinadya ang insidente pero iniimbestigahan nila ngayon kung may mapapanagot sa pangyayari. Kung yung BIO humingi din ng tulong sa amin para matulungan sila sa investigation, we are much willing para tumulong. Maganda po sa mga ganitong malalaking event, magkaroon po ng ICS po. Bakit po? Para po yung ibang ahensya ng gobyerno maipatulong natin magkaroon ng isang unified command. Nagpaalala naman ang pulisya sa publiko na pag-aralan muna ang paggamit ng ganitong uri ng mga kagamitan, lalong-lalo na sa mga malalaking pagtitipon upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.